Maraming salamat po, uh, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sa araw na ito ay special dahil pinagdiriwang natin ngayon ang National Bible Day. Once a year na celebration na pinakikita natin ang paggalang sa salita ng Diyos. Alinsunod sa Republika, Republic Act 111163, 11, ang huling lunes ng bawat buwan ng Enero ay itinalaga bilang pambansang araw ng Biblia. Muli, isang makasaysayan at mabuting araw sa lahat po. Ako pina naniniwala na ang pagdiriwang ng National Bible Day sa unang buwan ng taon ay hindi aksidente. Ito'y inadya ng Panginoon upang sama-sama nating itaas ang salita ng Diyos sa ating bansa para mapagpala ang ating bayan. Hindi ligid sa ating kalaman, may mga sektor sa ating lipunan nililibak, iniinsulto ang salita ng Diyos. Kaya dumadaksa ang katakot-takot na sumpa na dumarating sa ating bansa. Kaya gusto ko pong unahing sandali ang kahalagahan ng salita ng Diyos. Naalala ko ang sabi ng Panginoon, kapag may krisis ang isang bansa, ang hinahanap ng Diyos ay yung mga lalakit babaeng nagiging kailangan maging peacemakers. Sa pagkat-sabi ng Biblia sa Beatitudes, Matthew 5, verse 9, Blessed are the peacemakers, for they shall be called as children of God. Mr. Speaker, the Bible is simply the Word of God. Ito ang salita ng Diyos na lumalang ng langit, lupa, at lahat ng bagay at tao sa buong mundo. Kasama ikaw at ako, tayong lahat. Mr. Speaker, ito ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay. Mr. Speaker, ang Biblia ay parang isang owner's manual para sa buhay natin sa mundo. Dito sinulat ng ating dakilang manilikha kung paano natin maranasan ang best possible life with longevity and maximum productivity. The Word of God is also a tried and tested life, life compass, Mr. Speaker, and distinguished colleagues, not only for individuals, but even for an entire nation is the most reliable anchor for grounding our lives on truth and holistic moral integrity. Alala sabi ng Diyos sa Biblia, yung may mga pandinig, buksan ninyo ang inyong tenga. sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, ang salita ng Diyos ay lampara sa ating mga paa. Ang salita ng Diyos ay diwanag sa ating mga daraanan. Why should we believe that the Bible is the Word of God? Mr. Speaker and distinguished colleagues, Apostle Paul in 2 Timothy chapter 3, verse 16, I quote, All scripture is god breath and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, unquote. Sinabi rin sa aklat ng 2 Peter 1.19, Apostle Peter said, and I quote, we also have the prophetic message as something completely reliable. You will do well to pay attention to it as to a light shining in a dark place until the day dawns and morning star rises in your hearts. Verse 20 Above all, you must understand no prophecy of scripture came about by the prophet's own interpretation of things, for prophecy never had its origin in the human will, but prophets, though human, he spoke from God as they were carried along. Or inspired and anointed by the Holy Spirit. No wonder the Apostle John attested to the sacredness and divine origin of the scriptures in Revelation 20, verse 18, verse 19. And I quote I warn everyone who hears the words of the prophecy of this scroll. If anyone adds anything to them, God will add to that person the plagues or curses described in this scroll. And if anyone takes words away from this scroll of prophecy, God will take away from that person any share in the tree of life and in the holy city which are described in this scroll. Meaning, lahat po ng hindi nagbabawas o nagdadagdag o nag, uh, uh, sumisira ng salita ng Diyos kailanman ay hindi pwedeng magmana ng kaharian ng langit sa kaharian ng Diyos. Hindi po si Brother Eddie ang may sabi nito ang Diyos ang nagsabi. Clearly, the truth is bright as day. The Bible is not just an ordinary religious book. It is the book of books, the only one authored by God Himself. Kaya naman, Mr. Speaker, ang pananumpa natin sa ating tungkulin bilang mga lingkod bayan habang, naka, habang nakapatong ang kamay ng, sa Biblia ay pananumpa hindi lamang sa taong bayan kundi sa Diyos mismo. This is the gravity of our solemn oath to serve the public. So we, bet, we better take our duty seriously as we also believe and submit to the Word of God for our own good and for the good of our nation. However, it is not just the holy men of the Scriptures who testify to the Bible's divine supremacy. There are also empirical evidences. Mr. Speaker and distinguished colleagues, ang Biblia po ay binubuo ng 66 books, 39 books sa Old Testament, 27 books naman sa New Testament. Sinulat ang, ang mga ito ng higit kumulang sa ng higit kumulang ng 40 writers authors in a span of 1500 years. Most of these authors never met each other, never knew each other. They all came from diverse culture, cultures, eras, periods, geographical context. However, in an amazing stroke of divine genius, not a single contradiction can be found in the pages of the Bible. There may be minor differences in tenses or word of choices, but no substantial discrepancies have ever been found in this sacred book. Kaya napakalaking insulto na ang salita ng Diyos ay insulto, insultuhin ng sino mang tao. In fact, the 66 books complement one another in grand narrative, revealing God's grand master plan for the ages from eternity past to eternal Cote Mutual. This grand master plan involves the salvation of mankind through the sacrificial death of the Lord Jesus Christ to redeem us from the power of sin and death. Madam Speaker, this is why so many people are willing to put their lives at stake just to testify to the truth of the scriptures. Thousands of saints have been martyred in the past. thousands will continue to peerlessly and boldly testify today that the Bible is the very Word of God because they have personally experienced its power to save, heal, deliver, and transform their lives. In our own nation, we have respected and credible Filipinos whose lives were drastically transformed by the Bible. Alam natin nangyari sa Boxing World Champion, Senator Manny Pacquiao, ang sabi niya, dati siyang babaero, lubog sa sugal, at lahat na ng bisyo, subalit ng kababasa ng Bible na bago ang kanyang buhay. Kaya parang tumama ng ilang loto ang kanyang misis. Multi-talented Gary Valenciano, award-winning actress Connie Reyes, businessman philanthropist Henry C. Jr., also known as Brother Big Boy, Doctors Big Big Bello, Hayden Co., and the list goes on. well-known international personalities have also been famous for testifying that god transformed their lives through the bible. among them are cultural icons, justin bieber, kenya, kenya west, tim tebow, stephen curry of warriors nba basketball team, jonathan isaac, both are famous nba players who have been testifying they were changed by the Word of God. And of course, Steve Harvey, the famous Miss Universe host, has been proclaiming that he received the greatest gift of, of God, the gift of eternal life, through the Word of God. Needless to say, I know our colleague here, Attorney Rupos, Congressman Rupos, had the research concerning the Bible, even George Washington, were praising who said, without the Word of God and without prayers, it's impossible to govern the nation. Even great scientific minds will, were known to be devout contemplators of the Holy Bible. Among them were Isaac Newton, Blaise Pascal, Johannes Kepler, and many more. The list goes on, Madam Speaker. Millions have experienced the empirical truth. The Bible changes lives because the Bible is the very Word of God. And every one of us in this August chamber can experience the same. Regardless of our past, regardless of our present, God can save, heal, deliver, transform each of us on a personal level and all of us, and, and all our nation, and, and of course our beloved nation. This leads me to my final point, Madam Speaker and dear colleagues. The Bible is the book which makes a person or a nation blessed and great. The Bible or the Word of God can make our nation great and reach the zenith of its God-given glorious destiny. Ladies and gentlemen, the Bible is not only a religious book, it is also a manual for good governance. Kaya ito pong aking uh, decision na magbigay ng privileged speech sa oras na ito, sa mata ng kasaysayan at sa mata ng eternity, ay hindi lamang para ibigay ang isang simpleng mensahe at paalala sa Honorable Members of this August Chamber, the House of Representatives, 19th Congress, maging sa members ng Philippine Senate at this point of time of history, maging sa members headed by the Executive Branch, of course, President uh, Bongbong Marcos, at maging sa, legislative, against sa Judicial Branch of our government, of course, headed by the Supreme Court Justices, led by the, by, by the Chief Justice. Ito pong lahat ng itong minsay kailangan ng sambay ng Pilipinong. Ako pa ay ka ng Holy Spirit na huwag ko na basahin itong aking prepared personal speech bago ako magbigay ng conclusion. Gusto ko pong ipaalala sa lahat. Kung narinig natin ang mga mensahe kahapon sa People People's Assembly sa Davao City at sa Luneta, sa Luneta, pangunguna ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Sa Davao City, pangunguna ng dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa mga taong walang discernment, sa mga taong walang pakialam, sa mga taong mababaw ang pananaw sa kasalukuyan at kinabukasan ng ating bansa, ordinary lang na parang politikings. Pero ako po habang nakikinig ilang ulit kong pinakinggan ang mga napaking ang mga naging talumpati roon, the Holy Spirit spoke to my heart. Kung hindi mapipigil ang lumalaba, lumalala na political crisis that will lead to constitutional crisis, ito po, this will lead our nation to utter destruction. At naalala ko yung sinabi ng dating Pangulong Duterte, kapag hindi natpigil ang crisis na ito, ay hinamon niya ang military at ang PNP. Isarado ang House of Representatives. Ako po yung medyo na siya. Grabe ito. Isasarado ang Kongreso. Kaya ako ho ay ay nadama ko po ang aking tungkulin sa Diyos at sa bayan. Konting pasyente lang po. Kung hindi ko ito sasabihin, magkakasala ko sa Diyos at magkakasala ko sa bawat isa sa inyo at sa sambay ng Pilipino. Bihira naman ako mag-privilege speech, lalo na once a year, lalo na sa Bible, National Bible Day. Sabi ng Diyos, ang tao'y nabubuhay hindi lang sa tinapay, kundi sa bawat salita ng Diyos. Ang sabi ng Diyos, ang salita ng Diyos ay lampara sa inyong mga paanan at liwanag sa inyong mga daraanan. Kaya, meron pong nakaambang panganib Pinadama ng Panginoon sa akin kapag hindi nagkaroon ng intervention ng Diyos sa ating bansa, patungo ito sa tsunami. Hindi yung literal na tsunami from the sea. Tsunami or political, business, economic, social, super typhoon that would eventually lead our beloved country to nationwide chaos and anarchy. At lahat ng pinaghirapan natin dito sa Kongreso for many years could even be suddenly destroyed in the twinkling of an eye. Kaya gusto kong irally ang lahat, lalo ng mga ginagalang kong members ng House of Representatives, regardless of a religious, uh, uh, religious uh, uh, affiliation or political persuasion, magkaisa po tayo na irali natin ang sambay ng Pilipino sa isang maayos, matino at mapayapang pagbabago. May iwasan po natin ang hindi inaasahang sudden possible destruction na mama tumama sa ating bansa. Hindi inasahan ni Saddam Hussein na mangyayari sa kanya ang kanyang saddest day in life. Nikadapi Kadapi, ni, Gaddafi, ni Kaya panahon po para eksaminin natin sandali ang ating mga sarili sa mata ng Diyos, sa mata ng liwanag ng salita ng Diyos, huwag po natin pabayaan ang darkness, ang forces of darkness na maghari. Sapagat so, the God of suddenly says, if a person remains stiff-necked or is stubborn, he will be destroyed suddenly, suddenly, beyond remedy. I am a student of history. I used to be a radical activist, intellectually communist. For seven years of my life, I was teaching my college students do not believe in God. Believe in God is just a product of the fertile imagination of human minds for the psychological satisfaction of the suffering humanity. If there is God, how come millions of our people are languishing in abject grinding poverty, and very few are wallowing in wealth? That's why I taught my students, the farmers, the fishermen, during my activist days. What we need now is unite the masses of our people and advance the national democratic revolution. the only way to establish a just and human society. I was very sincere, but sincerely wrong. Before it's too late, I was arrested by the Lord through the Word of God. Nabago po ako, naranasan ko yung sinabi ni Jesus Christ sa John 3, verse 3, unless a man is born again, he cannot see the kingdom of God. Ang born again ay hindi relihiyon. Ang born again ay isang personal transaction with God to the saving knowledge of Jesus. At ito lang ang susi para tayo makapasok sa langit. Lahat ay under death sentence sapagat lahat tayo nagkasala, ipinanganak sa kasalanan. Romans, chap, rom, uh, Romans uh, chapter 3 verse 23, all have sinned and come short of the glory of God. Romans 6:23, the wages of the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kamatay, ang ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Lahat tayo may death sentence, not only physical death but a spiritual death that will lead to second death in the lake of fire eternal damnation in hell but the good news is the gift of eternal life is being offered to every human being through Christ Jesus regardless of your religion Jesus Christ died not only for Catholics not only for Protestants not only for Muslims Buddhists Hindus Jesus Christ died for all human beings kaya po ako nakikita ko ang krisis ngayon. Nung marinig ko si President, former President Duterte, ay sobra ang, ang dating sa akin. At in effect, meron siyang indirect order sa military at sa PNP. Pag hindi nang, natigil itong ganitong krisis, ipasara ang Kongreso. Ako po'y ako po nagulat. Hindi gawang biro. At uh, kaya po ang akin role ngayon ay pangunahan ng pagiging peacemaking. Peacemaker. Huwag tayong overconfident. Sabagat baka biglang sumiklab, ang ayaw nating sumiklab, lahat ng ating pinaghirapan ay masayang. Bigyan natin respeto ang Diyos. Ang sabi ng Diyos, ang mga taong ayaw maniwala sa Kanya ay mga police people. Ang sabi ng Biblia. Tingnan mo lang ang kalawakan. Tingnan mo lang mga bituin ng ang buwan, ang araw. Tingnan mo lang ang mga kabundukan, ang karagatan. Sinabi ng Romans chapter 1, kahit hindi ka nagbabasa ng Biblia, makita mo lang ang kamahamanghang creations ng Diyos. Maniniwala kang mayroong supreme being there up. Mayroong Diyos. At kailang makilala natin ang Diyos sa tamang paraan, sa Bibliang paraan, sa personal paraan. Because religiosity is nothing. What is important to God is not religious affiliation, but relation. Right relationship with the living God through the saving knowledge of Jesus who said in John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life, and no one can come to the Father except through me. Hindi ginamit ni Jesus yung A. Ang ginamit niya yung D. Hindi yung A. Hindi sinabi ni Jesus Christ na I am a way, implying is only one of the many ways. But Jesus used say, D, definite D. I am the way, the truth, the life, and no one can come to the Father except through me. In conclusion, Sapagat alam ko, ayaw ni Satanas na marinig ang aking sinasabi ng maraming mga tao. Gusto ni Satanas matangay niya maraming tao sa dagat-dagat ang apoy ng impyerno. Pero naninindigan ako to give everybody a chance to be saved. To give everybody a chance to be an instrument in effecting a genuine righteous governance. Righteous governance is the key to resolve all this political, economic, and social crisis besetting the nation. Why? Because the Bible says, Righteousness exalts a nation, but sin is a disgrace to any people. Proverbs 14.34 Kaya sabi ng Diyos sa Proverbs 29.1 uh, 29 verse 1, When the righteous are in authority, the people rejoice, and when the wicked rule, the people mourn or groan. Ako pi magawa ka sa isang huling paalala. Ang solusyon po ngayon sa ating bansa, wala akong kinakampi kampo. Member ako ng House of Representatives as representative of uh, si Party or Citizens Battle Against Corruption. O bro, although minsan, mag-interpellate dito, kinansel yung time ko ng five minutes. Nung tinatanong ko lang yung five billion a day na budget sa flood control, ay eh bigla akong pinatigil. Sabi ko, Lord, may pag-asa pa kaya ang aming bansa? Paano pa ako'y okay, tumayo at scrutinize ko ang 5.27 trillion budget every year. Kaya, ako po'y talagang nag-iisip na kung magre resign o hindi sa Kongreso. Sapagkat, hindi po ako politiko. Mahal ko lang ang Diyos. Mahal ko lang ating bansa. Nakulong ako ng dalawang beses during martial law. Alam niya ng mga kaibigan kong aktivista-radikal. Pero, binuhay ako ng Panginoon. Ako'y binaril. Ako'y nakidnap noong unang panahon. Ng mundo, sandali pero binago ng Diyos ang aking buhay. Gusto ko lang i-share sa inyo, may isang solusyon bago ako magwakas. Nasa krisis ngayon ng ating bansa. You can ignore it, you can accept it. But it is a fact. It is a reality. Reviewin ninyo ang mga salita ni President Digong kahapon sa Davao City. Reviewin ninyo ang mga salita rin ng ating Pangulo doon sa Luneta kahapon magdasal tayo, i-discern natin kung saan patungo ang bansa. Sinabi ni Jesus Christ sa John chapter 10, verse 10, That he, preparing to Satan, the God of this world, cometh not but to steal the blessings of God, to kill and to destroy. This is the modus operandi of the devil considered as the God of this world. But Jesus said, I came to give life and have it more abundantly. Wow! Ang ganda ng pangarap ng Diyos sa ating lahat. Nalala ko Jeremiah 29 verse 11, God said, I know my plans for each and every one of you, not to harm you, not to destroy you, not to forsake you, but to bless you, to prosper you, to give you hope and a future. Imagine, hindi nang sisinungaling Diyos, Jeremiah 29 verse 11. Pero ba't nagkakaganito ang ating bansa? O, uunlad ng konti, babaksak. Uunlad, babaksak. Parang palitaw, lulubog-lilitaw, lulubog-lilitaw. For many, many years, alam niya ng mga kapwa nating Pilipino na mayroong sense of history. Santay patungo ko? Badis Philippines. Kaya ako, magawakas po ako sa isang panawagan, ang solusyon po mismo yung salita ng Diyos. 2 Chronicles chapter 7, verse 14. Dito po ako magwawakas. If my people, I quote, Second Chronicles 7:14, God said, If my people, not the people of the devil, not the people of the world, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, I will forgive your sins, and I will heal, I will heal your land. And ng just unquote. kung ang mga taong tinawag sa aking pangalan ay magpapakumbaba, mananalangin, hahanapin ang aking muka at tataligod sa kanilang mga kasalanan. Ako mula sa langit, ang Diyos na may gawa ng langit at lupa, the judge of all judges on Judgment Day na harap ang lahat ng tao sa balat ng lupa, nobody's exempted. Ako mula sa langit, pakikinggan ko ang inyong mga dasal at pananalangin at atawarin ko ang inyong mga kasalanan. At paggagalingin ko ang inyong bayan. I do not condemn anyone because I'm a great sinner. I used to be one of the greatest sinners in this world. Nagturo ko sa libu-libong estudyante, magsasaka, mangingisda, na huwag maniwala sa Diyos na ang kailangan natin ay revolusyon. Pero nagkamali ako at nagkasala. Ako'y pinatawad ng Panginoon at gusto kong hikayatin ang lahing Pilipino, magbalik loob tayo sa Diyos. Magkaroon tayo ng banal na takot sa Diyos. Sabi ng Romans chapter na Uh, Proverbs 9, uh, verse 10, The fear of God, the fear of God is the beginning of wisdom. Kapag ang mga leaders ng ating bansa'y wala ni katiting na fear of God, walang wisdom. Pag walang wisdom, walang mangyayari sa direksyon ng ating bansa at ng ating lipunan. Kaya sabi ng Bible, sabi ng Diyos, Kung tayo magpapakumbaba, magpapakumbaba, mananalangin, hahanapin ang kanyang muka tataligod sa mga kasalanan. Ako na Diyos na may gawa ng langit at lupa. Patatawarin ko ang inyong mga kasalanan. Pagagalingin ko ang inyong bayan. Ako'y mag magbawakas po ako sa isang mekling panalangin. Ang, ang salita po ng Diyos can make or break a nation. Ang salita ng Diyos can make or break an individual person. Gusto ng Diyos lahat po tayo ang conclusion ng buhay natin sa mundong ito ay maganda. Hindi condemned by history. Niling ko po lahat ay yumukulang sandali. Magwawakas lang ako sa isang maiklim panalangin. Pwede po ba yumukulang tayo sandali? Naniniwala man tayo hindi sa salita ng Diyos. Ay, uh, ay nais ko pong uh, ipahabol sa inyong lahat, Madam Speaker and beloved distinguished colleagues meron po tayong choice na sundin o baliwalain ang salita ng Diyos. Ngunit kung nais ko pong ipaalala, nais ko pong ipaalala, may kalakip na pagpapala kung tayo susunod. At may lakip na sumpa naman kung tayo susuway. Sinabi ng Deuteronomy chapter 30, I present to you blessings or cursings. Obedience, blessings through obedience or curses through disobedience. Pinamimili po tayo ng Diyos. Hindi ho diktador ng Diyos. Ang Diyos natin ay nagbigay ng free will sa ating lahat. Alam ko, marami na ko sa isip ninyo. Pakiusap ko lang po, pagbigyan ninyo ang inyong kasamahan sa kongreso. Dahil ako po ay pilosopo ng unang panahon. Kaya ako makipag-debate kahit kang ino, mutis aside. Naging best debate na rin ako sa aming university, pinatunayan kong walang Diyos. By using logic, philosophy, Marxism, nisim, Torch of Manchester, and Dialectical Materialism Theory. Gusto kong sabihin sa inyo bago maging huli ang lahat. Ang kamatayan ay dumarating sa buhay ng tao na parang magdanakaw. Kasa, kausap ko madalas dito si June Dator. Nung magtuntos, magpunta sa wake ng misis ko, sabi ni Joel sa kanya, Congressman, mag-iingat ka sa COVID. Ah! Hindi ako tinatabla ng COVID. Hindi ako ng COVID. One week after, patay. Death comes like a thief in the night. Kuminsan, di ka ka na magigising. Nasa kamay ng Diyos ang buhay natin. Kaya ako, nagsusumamo lang ako. Hindi ko kayo hinihiyak hindi ko hinihiyak kahit kayo sa reliyon. Ginagalang kong reliyon. Kaya nga ang J.I.L. Church ay walang tinatas na reliyon kundi si Jesus, ng sektaryan. Natuklasan kong hindi reliyon na makapagligtas sa tao kundi relasyon. Pag natin si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas ng ating buhay, patatawarin tayo sa lahat ng kasalanan. Lilinisin lahat ang ating kasalanan ng naman na kay ng at kay Eva na mana sa mga ninuno at magulang, mga kasalanan na nagawa sa isip, salita at gawa mo, nanay, panganak, ang kasalukuyan, kasal we will be washed by the blood of Jesus, the only blood in heaven and on earth that has the power to wash away the sins of mankind. Why? Because the blood of Jesus shed on the cross of Calvary is not the blood from Adam and Eve. It is the blood of God put into the body of Jesus when He was still in the womb of Blessed Mary because of virgin birth. Kaya napakahalaga ang virgin birth. Pag ito'y naunawaan ng lahat ng tao, protestante, katoliko, muslim, lahat na ng reliyon sa balat ng lupa, naintindihan nila ang kahalaga ng virgin birth. Wala nang debate sa reliyon. Si Jesus Christ ang sabi ni Saint Peter, the only name given under heaven that man can be saved, Acts chapter 4, verse 12. Sinabi ni Saint Paul sa 1 Timothy 2, 5, There is only one God and there is only one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Sinabi ni John the Baptist sa John chapter 1 verse 29, Jesus Christ is the Lamb of God who takes away the sin of the world. At si Jesus Christ ang na nagsabing, there is no any other way to heaven except through Him. Nainiling ko lang po na tayong lahat ay patuloy niyo mong kapimikit. Bago akong manalangin, sapagat ang panalangin ay sasagutin lamang ng Diyos kung nagpapakumbaba tayo. Hindi natin pinapayagan ang ating egoism hindi natin napayagan ang Adamic nature or Lucifer's spirit. Magpakumbaba po tayo sa pagkat pride goeth before the fall. Niniling ko lang po ang lahat ay yung ko. Kung tinatanggap mo si Jesus Christ, kumakatok sa inyong puso. Sabi ng Revelation, kumakatok siya sa puso ng bawat tao. Ang makarinig sa kanyang tinig, magbukas ng kanyang puso, papasok siya. At ang hapong katulo, uh, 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 upong, uh, upong kasama siya hanggang sa eternity mula sa past eternity to future eternity, mahalagang kasama tayo ng Diyos. Kaya, sumunod po kayo lahat sa may panalangin ito. Sinabi ni Jesus Christ sa Matthew 18 verse 20, If there are two or three gathering together in my name, I am their mage. Kaya pa naramdaman narito ang Panginoong Yesus. Kaya ayoko mo lang basta tumigil, dahil kahit na may dedisyon na kong iba-ibang espirito, ay ang pagmamahal ng Diyos ang umiiral sa ating lahat. Hindi mo kulang tayong lahat sandali. Sumunod kayo sa panalangin ito. If You wholeheartedly believe that Jesus Christ became man from being God, begotten Son, died on the cross of Calvary, shed his holy blood for the remission and forgiveness of our sins, and he who rose up from the dead for our justification. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, whosoever believeth on him should not perish but have everlasting life. At be 1 John 1, 5, verse 11 to verse 13, this is the testimony. God has given you and me eternal life. And this life is in His Son, Jesus. He who has the Son of God has life. He who does not have the Son of God does not have life. So that you will know that you have eternal life once you believe on the name of the Lord Jesus Christ. Tayo po ngayon, dumako sa panalangin. Sumulot kayo sa panalangin ito, maging ang sambay ng Pilipino na ngayon ay maaring nakatingin sa live stream na ito o ma-review ninyo sa Facebook or YouTube, ang minsaheng nilagay ng Diyos sa akin ay hindi lamang para sa honorable members of this August Chamber. Ito ay para sa lahat ng leaders ng ating bansa, judicial, executive, legislative, at maging ang buong sambay ng Pilipino. Sumunod lang po ang lahat sa panalangin ito. Lord Jesus, Lord Jesus, I believe you. You You died on the cross of Calvary because of my sins. You shed your holy blood for the forgiveness of my sins. I believe in my heart. You rose up from the dead for my justification. Lord Jesus, I humble myself before you. I am also a sinner. Forgive me. Cleanse me with your blood. With your blood. Come, into Come into my heart. Be my Lord and my Savior. Help me to live this life beginning today according to your perfect will. Help me to be your asset, not a liability in the expanse of your kingdom. and transformation of beloved country, the Philippines, to be a blessed nation of God. Marami pong salamat. Ako na lang pong magawakas sa panalangin. Dakilang Diyos na ngayon ay nasa langit ang Diyos Ama, nasa kanang kamay ang Diyos Anak, at nasa mundong ito ang precious Holy Spirit everywhere. Lantad sa iyong mga mata ang buong Pilipinas, ang buong mundo. Bilyong-bilyong tao sa oras na ito, walang panahon sa iyo. Ang karamihan ay lasing sa mga bagay sa sanlibutan. Subalit ang iyong abang lingkod na ito ay nagkaroon ng lakas ng loob mula sa iyo. Naihayag kong isang simple pero napakahalaga to significant message in rallying our people to go back to you. At tunay na pahalaga ng iyong salita because your word is inseparable from you. No one can separate God from His Word, and vice versa. Kaya ginagalang namin ang iyong salita sa sapagat ipaggalang namin sa iyo, O Diyos. Sa ibang araw, haharap kami lahat sa iyo, walang exempted. You are the judgeable judges. Sa judgment seat of Christ, nananampalataya akong lahat kami papasok sa eternal life, sa eternity. Sapagat sa araw na ito, sa araw na ito, pinapasok namin ang bugtong mong anak na si Kristo Jesus sa aming puso tinanggap ka namin bilang tunay na tagapaglilas, Savior and Lord of our life. At ikaw may sabi, Panginoon, Sino man ang lumalapit sa iyo, sa anumang para na hindi mo itataboy. Buksan mo ngayon ang buong bintana ng kalangitan. Iunat mo ang iyong mahabang kamay, mapagpala, mapaghimalang kamay, mapagpagaling na kamay. Idantay mo sa lahat ng mga lalaking narito sa loob at labas ng Kongreso Panginoon. Maging ang mga kababayan namin na uma around 110 million Filipinos, in the nation. Abutin mo sila ng iyong kapangyarihan. Maging ang mga OFWs, mga kababayan namin na naka-scattered all over the world. You not limited by distance, space in time lord reach out for them lay your hands upon them and release unto them the surging resurrection power of jesus the same spirit that raised up jesus from the dead quicken quicken their spirit quicken their heart quicken their soul quicken their mind quicken their mortal body lord even their finances quicken them lord and make them whole at panginoon dalangin ko po pagalingin mo ang aming bayan bigyan mo ng kaliwanagan ang mga namumuno sa aming bansa Sino man sila, anuman ang kanilang political parties, Lord, kalimutan nila ang mga personal vested uh, interest kung meron man Panginoon, maghari poy pagmamahal sa Diyos at sa bayan. Tulungan mo kami, Panginoong maging instrumento mo in advancing peace that passeth all understanding. Iligtas mo ang aming bansa sa threat ng tsunami o political, economic, business and social uh, conditions, Lord. Lord, magkasundo ang lahat ng political leaders, maghari ang pagmamahal sa Diyos at sa bayan, that we should arise over our personal interest at makita mong maghari sa amin ang utos mo na mahalin ka namin, O Diyos, ng buong puso, ng buong lakas at buong kaluluwa at mahalan namin, mahalin namin amin kay isa-isang bansa. Salamat, Panginoon. Pagalingin mo po bansang Pilipinas magkaroon ng tunay na pagkakaisang lahat ng sektor, different pillars of the society. At Panginoon, sinabi mo, Hallelujah, kapag nagkaroon ng pagkakaisa ang iyong mga anak, bibilis ang pag-unlad at pag-ansenso ng aming bayan. At mararanasan ng aming mga kababayan ang genuine prosperity, peace, and justice, and love sapagat ang maghahari ang Diyos na lumikha. Salamat, Panginoon. Basbasan mo ang lahat ng namumuno sa aming bansa bilang pagsunod sa utos mo sa 1 Timothy chapter 2. Ipagdasal namin ang lahat ng tao. Ipagdasal namin ang lahat ng sapat ng pamunuan. Pinagdarasal namin, Panginoon, sa oras na ito, ang aming Pangulong Ferdinand Bombong Marcos Jr., ang Vice President Sara Duterte, ang Senate President na si Senator Migs uh, Subiri, atang lahat ng senador, ganun din ang Speaker of the House, ang aming ginagalang, Speaker Martin Romaldes, at ang mga deputies, deputy speakers, lahat ng members ng House of Representatives at this point of time of history, aming pong tinataas sa iyo, Panginoon, at tulungan mo kaming lahat ay maging kasangkapan mo in effecting a non-nonsense government that is committed to pursue the so-called good governance that will accelerate the much-awaited development, progress, and eventually prosperity of our people. Salamat, Panginoon. Basbasan mo ang sambay ng Pilipino, mayaman, mahirap, marunong mangmang, -mang. gumawa po kayo ng Himala. Ang sambay ng Pilipino ay maging dakilang lahi sa harap ng Diyos at ng kasaysayan. At bago maging huli ang lahat, makakilala kami sa iyo sa isang malalim na paraan, personal paraan, Bibliang paraan. At kaming lahat ay maging daluyan ng pagpapala sa maraming tao. Aking, aking pinapahayag ng aking bibig o Diyos, ang pag-ibig ng Diyos Ama na walang kapantay, ang pagpapala ng Diyos Anak na walang katapusan, ang matamis at matapat na pakikisama ng Banalay Espiritu ay sumaamin ng lahat, lalo na sa aking ginagalang at minamahal, na members ng House of Representatives 19 Congress, ibuhos mo ang lahat ng heavenly blessings and even the benefits of Calvary. Yes, salvation, healings, deliverance, financial freedom, and most of all, peace that passes all understanding and joy unspeakable of the Holy Spirit na hindi kayang bilhin ng anuman. Salamat po, o Diyos. Binabalik na namin sa iyo ang lahat ng papuri at lahat ng pasasalamat ibuhos mo in a very remarkable way ang new wave of blessings, new wave of victories dito sa whole sub Congress na ito at ang iyong pangalan ay mabigyan ng papurit parangal. Sa mga pangalan ni Jesus, ikaw lamang o oh Diyos ang tunay na dapat purihin. Sa pangalan ni Kristo Jesus, lahat po magsabi ng Amen. Para po natin sa lalang Panginoon. Thank you for your patience and God's best blessings. Here on earth as well as in eternity, be upon you all. Thank you.